Hi guys! Welcome back to my channel. So for this vlog, mag-a-unbox tayo ng mga items na binili ko I think yesterday yata or the other day. So it's been like a week na hindi ako nakapag-vlog kasi ang busy ko talaga sa office kasi may audit kami sa office. Supposedly this week pero na-schedule na naman next week na naman. So, for this vlog, mag-unbox tayo, as I said, mag-unbox tayo ng tadaan! AirPods. Yung latest na AirPods. Ayan. Ito. Latest AirPods. And then, si Alexa. Si Alexa. Amazon Echo Dot. So this is Alexa and ito si AirPods. Pero as I read, wala daw app na available si Alexa dito sa UAE. Pero magagawa naman yata to ng paraan. So ito siya. So first natin i-unbox is itong AirPods. This is AirPods Pro with wireless charging case. Ayan. So, nasa 1,000 dirham siya. So, sa peso, mga nasa siguro, nasa probably mga 14,000 approximately. 14,000. So, unbox na natin siya. Yun. Fresh talaga siya sa box. So ito, ano na siguro to? 30 dirhams. I'm just kidding. So ito. Ayan siya. So first is ito, parang manual niya. Hindi parang, manual talaga. Of course, as you know, may manual talaga yan. Ayun, AirPods Pro. Actually guys, may AirPods na rin ako, yung old AirPods. So, ito siya. Maliit na version siya. Ito yung ito siya. Yan. So, ito yung in-unbox nating AirPods. Ito yung old AirPods. So, i-compare natin siya. So, ito medyo maliit siya. I mean, malaki pala. Ito yung maliit. Ito yung, I think, old version ng yung pinakaunang AirPods. And then, ano pa bang laman nito? Of course, may charging case. Charger siya. May charger siya. Charger cord. And then, meron din siyang itong sa earpiece niya. Dito, yung parang tawag nito. Yung parang rubber. Ito siya. And then, ito yung actual na AirPods. So, ito siya. So, ito yung medyo maliit na siya. So, ito yung old AirPods. So, i-compare natin siya. Ito malaki siya. Ito ang maliit. Yung bago, maliit na siya. Tapos, meron na siyang rubber dito. Hindi ko pa talaga siya nabasa kung ano yung kaibahan ng old AirPods sa bagong AirPods. So, yun siya. Ito. Lagay natin dito. Balik natin sa case. Yun. And then, ito din old. Balik natin. So, compare natin ulit. So, pwede daw siya i-charge. Itong AirPods na bago, pwede siya yung wireless na charger na tinatap lang.
So, ito. Pwede siya. Ito yung old version, talagang sinasaksak siya. Pero parehas pa rin sila. I think, yes. Parehas yata. Yeah. Ito siya. Okay, so next natin is itong Amazon Echo Dot. So, ito yung si Alexa. Kung ano kayo kay Google na speaker, meron din itong Alexa. So, buksan na natin. So, ito siya. Alexa, play to the top hits, call mom. But, ang sabi, hindi daw available yung app nito sa UAE. So, sinerch ko kanina. So, change ko yung settings ng iPhone para sinap kong US siya para maka-download ako ng Alexa na app. So, ito siya, guys. Ayun, ito siya. Yun. Ay, hindi pa pala natin ma-on to kasi. Ayun. So, ito yung speaker itself, si Alexa. And then, meron din siyang free yung adapter tsaka yung cord itself. Ito siya. So, nasa 200 dirham siya. So, approximately sa Pilipinas, mga 2,400 pesos. So, ito siya. So, try lang natin. Ayan, sinaksak ko na siya. So, ito siya. I-connect natin si Alexa sa Hello. Your device is ready for setup. Just follow the instructions in your Alexa app. Ayun. So, hindi ko pa pala na wala pa pala akong actually meron akong Amazon. So, ilalagin lang natin yung Amazon natin. Kasi may Amazon account na ako. Didiretso na siya doon. So, ito na siya. Kukunin natin si Alexa. It takes time. Okay. Okay. Continue. So, ito yung app na Alexa. So, ito siya, guys. Ito yung app niya. Para makonect na siya. Ang dami ko palang dapat i-input nito. Yung sa app. So, ito na siya. Continue na. So, here you go. Ang sabi, searching device na siya. Yan, searching device. Select Wi-Fi network. So, pinakonect ko na siya. Okay, so, yung password naman ng, natin, Wi-Fi. Anong password ng Wi-Fi natin? Here you go. Enter ko. Anong oras na ba dito ngayon? So, nakakonect na siya. Oh no! Ba't hindi siya makakonect? Hindi siya makakonect. I don't know bakit. Correct naman yung password. Enter your password. 231. Ayan, connecting siya pero ewan ko lang. Bakit ayaw niya makonect? Hindi ko alam. Ba't ayaw niya? Okay. Kaya hindi siya makonect. Dahil mali talaga yung password. 231. Sana makonect na siya. Ayun, connecting na ulit. So, pasensya naman kasi ano pa siya. Yan, connecting na. Sana makonect na siya. It takes time to be honest na mag-set up nitong Alexa. Lalo na sa pag-download ng Alexa app. Kasi hindi siya, ayan, connected na siya, guys. Your device is ready. Your device is ready. Your device is ready. Okay. Alexa? Alexa? I don't know. Ba't ayaw na? Continue. Ito. Okay. Alexa? Ba't ayaw na? Alexa? Alexa? So, ayan guys, hindi ko pa siya ma-sort out na ma-connect siya sa internet. So, usually, pwede mo utusan si Alexa, play ng music, alarm, or whatever.
So, ito siya. Ito namang AirPods. Ita-try natin siya. Ayan, connecting na siya. Ayan siya. Connect. Okay. Tapos na-connect na siya. So, let's try. Kung maganda ba ang Maganda yung yung audio niya maganda. So, approve. So, that's it for today, guys. Yung yung unboxing natin ng AirPods Pro. AirPods Pro. At saka yung Alexa. So, that's it for today. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe now. And click the notification button if gusto niyo ma-notify kung may bago akong video. And click like kung nagustuhan niyo yung video. At comment down below kung anong gusto niyo ipagawa or anong nagustuhan niyo sa video. And that's it. Have a good day.